What is up mga guys, and welcome back sa wakas sa aking channel. So medyo matagal-tagal din tayo hindi nakagawa ng content. Yun mga guys, sobrang namiss ko kayo. At sobrang namiss ko rin ang sarili ko na nakikita sa harap ng camera. Ayun, so today's episode, syempre nung mga nakarang araw, kung nakafollow kayo sa page ko or sa FB page ko, usually paano lang, every weekend nag-groceries lang tayo kasi sa ngayon gawin natin ngayon siyempre sobrang nangangati na talaga akong makagawa ng content. Siyempre iba pa rin yung totally nagbabike ka talaga for libangan, kasi iba pa rin yung bike to work do. Pagkapasok ako sa trabaho, lagi ako nakabike. Siyempre, usually yun yung pinaka safest na transportation ngayong pandemic is yung bike talaga. Sinusubukan ko mag-commute isang beses na sumakay ako ng bus. So kahit sabihin natin may mga harang or may mga plastic na barrier, isang upuan alam mo yun, puno pa rin yung tatlong upuan sa bus. Puno pa rin yun. Minsan pa nga may mga nakatayo pa so hindi talaga safe mag-commute. Yan, ang safest transportation is yun, motor, kung meron ka sariling kotse. So today's vlog, pasyal lang tayo sa UP Diliman. Though di pa pwede talaga pumasok sa oval, pero meron namang bike lane sa labas. Ito na yung way of the exercise natin. Hindi lang syempre katawan na na-exercise dito, kundi yung yung mental health, di ba? Pag hindi ka, lalo na kami mga bikers, pag hindi kami nakaka-ride, parang alam mo yun, parang nabubuang ka, nabuburyong ka, kasi hindi mo na nagagawa yung mga dati mong the usual na ginagawa na every week. May bike rides kayo, namimiss mo yung mga pinupuntahan mong mga lugar. Yan, lalo na sa Rizal, yan, sa Bulacan, yung mga swimming ride, yun yung mga nakakamiss. Bus terminal dito, pero at least hindi nila ino-occupa yung bike lane, di ba? Clear pa rin yung bike lane. Ito pa, safe pa din. So medyo hindi ka nga lang pwede magbabilis dito kasi syempre pag may sakay na mga pasahero, syempre magko-cross sila din sa bike lane. Clear yung bike lane kasi syempre may batas dito sa Quezon City na bawal dumaan sa bike lane. Pag once na ma-tsempohan ka na traffic enforcer, may multa ka. So mga guys, nandito tayo sa UP Diliman. Yan ang pagkakaiba pag nagbabike ka sa talagang biking destination. Unlike, example, ikot-ikot lang sa barangay. Di ba nakaka-trail talk, nakaka-boring talaga kung ikot-ikot ka lang sa tabi sa barangay. Siyempre, yun at yun din makikita mo. Walang magandang view, walang sariwang hangin tulad dito sa UP kasi maraming puno din kasi dito. At syempre yung maluwag yung kalsada. So mga guys, kung pupunta kayo ng UP, bawal mag-cross. Yan, bawal mag-cross dyan. Yan, bawal pumasok dun. Yan, hanggang dyan lang kayo. May harang na guard dito. Hindi tayo pwedeng pumasok. So dito lang tayo, ikot-ikot lang tayo. Dun sa, may bike lane naman dito si UP na pwede nating ikutan. So, yeah. Ikot-ikot po tayo mga guys. Let's go. Well mga guys, may nakita tayong isang area dito
Actually, first time ko lang nakita to, siguro dahil medyo wala ng mga tala-talahib dito. Ubas yung mga nakatagong mga bato. Ayan ako, makikita nyo. Ang dami din mga nakatambay dito, mga joggers, mga bikers na nagpapaaraw. Kasi ang ganda tingnan yung mga bato-bato dito. Na mga guys, punta lang tayo dito sa isang area dito na may mga bato-bato. Ang ganda ng view eh. Kakaiba lang. So isipin na lang natin na nasa Wawa tayo. Hindi tayo magpipictorial. So yun, picture muna tayo. Mag-post tayo ng ating My Day. Let's go. Ginagawa mo! A few moments later. So mga guys, tambay lang tayo konti sandali dito. Magpapahinga lang tayo ng konti. Then subukan natin na umikot dito. Yung area dito, medyo malawang siya. At pwede ka talaga mag-trail. Isipin mo na lang nasa trail ka. Pero medyo challenging kasi medyo rough road. So kanina may nakita ko mga naka-enduro na umikot dito. Mabilis. Tara, samahan nyo akong ikutin ang UP Trail mga guys. Tara na. Let's go. Dito, dahil mga lubak, mga bato-bato. Sorry ito. Landaan, sarado. Ikot ulit. Sarado mga guys. So balik tayo. Dead end pala yun. Ewan kung feeling ko din yung nararamdaman yung lubak. Pero pag nandito kayo, itong dinadaanan ko, tambak kasi ito ng mga lupa eh. Kaya medyo kahingan. Yeah. Oops. Ay, grabe. Yeah. Para ka na rin nakapag para na rin ako nakapag-bike sa sa Rizal yung mga rough road doon. Whew! Ayos. Magandang pampapawis to guys. Pag pupunta kayo dito sa UP, pwede yung daanan din to. Pasyalan nyo mga guys. Ayos. Okay guys, so balik ka tayo dun sa main highway. Ikutin ulit natin yung bike lane ng UP Diliman. Let's go! Yeah. Guys, kung makikita nyo itong daanan to, pwede din mag-bike dito, pwede rin mag-jogging. Pero kung mag-bike kayo, medyo bagal-bagalan nyo lang kasi marami din mga nag-jogging dito. Kasi yung mga nag-badminton. Yeah. Ayos din. Kahit di bukas yung oval,
may mga areas dito na pwede mong tambayan talaga. Ang haba pala na ito hanggang doon dulo. So yun mga guys, tumambay muna tayo sandali dito sa may isang area dito sa UP Diliman. So yung kaninang tinambayan natin may mga bato-bato. Kung yung sa kabila puro mga bato-bato at puro buhangin, mga lupa-lupa, mga tinambak, feeling ko mga tinambak lang kasi yung mga malalaking batong yun. Dito naman tayo sa mga side na puro green. So yun, kung makikita nyo sa background ko, puro puno, sariwang hangin, medyo malamig dito kasi dahil maraming puno. Then kaya dito maraming mga nakatambay na mga magtotropa, may mga nagti-tiktok. Meron din tayong mga ilan-ilan na mga bikers dito kanina na mga enduro riders na umiikot dito. Sinusuyod nila yung kahuyan doon na mga dead end naman kasi private property na yun. So yun mga guys, kung tipong within Quezon City lang kayo nakatira at wala kayong mapuntahang ibang biking destination, magandang pasyalan tong UP Diliman kasi bukod sa magandang exercise to, ang ganda rin ng tanawin, so na-exercise din yung mental health mo. Yun. Kahit paano, once in a while, kailangan nyo ding mag-relax, ipanatag nyo yung isip nyo. So kailangan maghanap tayo ng outlet na pwede natin dun ilabas yung mga stress natin. Mai-relax natin yung utak natin mga guys. Para sa akin, ang number one na pwede makatulong na maibsan yung mga stress, mag-bike. So yun mga guys, after natin dito sa UP, syempre ang weekly task natin is mag-grocery. So time check is 8:30. Magbukas naman ng Walter Mart alas 9. After natin dito magpahinga, diretso na tayo sa Visayas Avenue din para mag-groceries na rin. So yung ride natin ngayon is with a cost din naman, hindi lang pansariling lang to. Pansariling libangan. Meron din talagang tayong task ngayong linggo. Isinabay ko lang, inagahan ko na lang umalis ng bahay para syempre ikot muna sa UP, then after neto is mag-groceries tayo. So yan, hanap lang din tayo ng medyo bibilhan ng kainan. Hindi pa tayo nag-breakfast. A few moments later. What's up mga guys? So bago tayo pumunta ng Walter Mart para mag-groceries, may nakita ko ditong isang maliit na tent. So since hindi pa tayo nag-almusal, kumain muna tayo bago tayo pumunta sa Walter Mart. So nandito tayo ngayon sa Banglois Pares Mami. Kung makikita nyo yung pares mga guys, hindi siya ordinaryong pares, talagang may laman, no? Yung mga buto ganyan. Isa yung the usual na pares na may mga laman-laman na tantad na laman. Ito talaga buo siya, oh. Ito nyo. So dito lang yan sa kahabaan ng Visayas Avenue. So kung makikita nyo si kuya, yan, along lang yan, along Visayas Avenue, yung katabi lang ng Wilcon. Yan. So first time ko lang makita to kasi galing ako ng UP, so nadaanan ko to, itong pares na to. So, tara mga guys, kaya muna tayo, let's go. 12 seconds later. So kung naabutan ka ng gutom dito sa may Visayas Avenue, so this is the place to be. So ayun, tara, punta na tayo sa Walter Mart. Okay kuya, thank you. So mga guys, nandito na tayo sa Wilcon City Center, din pupunta tayo sa Walter Mart. So papark muna natin ang ating bike. Yan. Sige, ikadala ka muna. So sa mga kapadyak natin if ever na mag-groceries dito sa Walter Mart Visayas Avenue, safe na safe naman yung mga bike nyo dito since na nasa tapat siya ng Wilcon City Center. So may mga guard doon. Yan. Dalawa pa yung mga guard na nakabantay dyan. If ever man na mag-bolt cutter ng bike nyo, merong hahabol. Then sa likod na natin may mga grab driver dyan, tambay. So nakikita nila kung anong kalokohan ng pwedeng gawin ng mga magnanakaw dito. Ayun, dalawa pa yung guard doon. So safe na safe talaga yung bike dito. So pasok ka tayo sa loob. Let's go!
So mga guys, kakatapos lang natin mag-groceries yun. Iwan na natin yung ating bike na nakapark. Then, ayun, uwi na tayo. Time check is alas 11 na ng tanghali mga guys. So medyo mainit-init na. Kaya tayo nang umuwi. Tara na, let's go! So mga guys, tapusin ko na yung vlog ko. Kita-kita na lang ulit tayo sa next content. Maraming salamat sa umabot hanggang dito sa dulo. So kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, please like, comment, and subscribe. At i-on mo yung notification bell para updated ka sa mga bago kong uploads guys. So, tara na! Let's go!